Mga idol man yung mga view sa dito sa Andoy. Nindotag view din yun, na yung basak, na yung lubi, na yung mga kakahudsan. Kining basak ka idol, kay kung kuan eh, Madam Floor. Wa pa na to ko kuan ko na to kong video dapat kuan kakahudsan. Oh, dala kang mga idol oh, nangingipot og tagod. Medyo na laman na, madam. Bawat pintig ng puso kong ito is all I ask, a little sadness in the night. On a spring of pearl, my pretty girl, go sailing by ocean deep. Ano ka mong giibdan ka na mga idol? Tagod ang mag-iibot niya. Kapod. Kung apohon magtanom na pag-ugma. Kung ito kuruan na rin ang mag-irubog ibot. Kani. Kini man reservoir sa una. Isang kwarta sa ron. Sinola. Saring ko ang mga idol. Ini Kisa Bear. Ano ba ning lingkuran? Ang gasan. Ini Kisa Bear idol. Lingkuran ni sang kauban. Ini
Nahagasan ang til idol oh. Aram mo kung ka buutan. Kanon mo kung pagkatao. Ano na eh. Si Isabela.